Mga ka-digital disciple, may tanong ako sa inyo. Paano kung may magsabi sa iyo na may kapangyarihan siyang magbigay ng buhay na walang hanggan? Maniniwala ka ba? Minsan mahirap tanggapin ang katotohanan, lalo na kung hindi ito pasok sa ating pananaw. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyong ngayong araw, Thursday of the 5th week of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Juan 8:51-59, sinabi ni Jesus, "Ang tumutupad sa aking salita ay hindi kailanman mamamatay." Hindi ito naunawaan ng mga Hudyo. Inisip nila na pisikal na kamatayan ang tinutukoy ni Jesus. Nagtanong sila, "Sino ka ba sa tingin mo? Mas dakila ka pa ba kay Abraham?" At dito ibinigay ni Jesus ang isang napakalalim na pahayag. Bago pa ipinanganak si Abraham, ako nga. Dahil dito, lalo silang nagalit at nagtangkang batuhin siya. Pero nakaligtas si Jesus at umalis sa templo. Mga ka-digital disciple, ipinapakita sa atin ng Ebanghelyo na si Jesus ay hindi lamang tao. Siya ay walang hanggang Diyos na nagkatawang tao. Ang kanyang salita ay hindi lang basta payo. Ito ay daan patungo sa buhay na walang hanggan. Pero tulad ng mga tao sa kwento, minsan nahihirapan tayong tanggapin ang kanyang salita. Hindi dahil hindi ito totoo, kundi dahil hinahamon nito ang ating paraan ng pamumuhay. Ang pagsunod kay Jesus ay hindi lang tungkol sa pakikinig, kundi sa pagsasabuhay ng kanyang salita araw-araw. Sa panahon ng Kwaresma, inaanyayahan tayo na mas kilalanin si Jesus, hindi lang bilang guro, kundi bilang Panginoon ng ating buhay. At kapag tinanggap natin siya, tinatanggap din natin ang kanyang pangako ng buhay na walang hanggan. Reflection question: tinatanggap ko ba ang salita ni Jesus bilang gabay ng aking buhay, kahit ito ay humahamon at nagpapabago sa akin? Mga ka-digital disciple, ang salita ni Jesus ay buhay at nagbibigay buhay. Kapag pinili nating sundin ito, hindi lang tayo nabubuhay para sa ngayon, nabubuhay tayo para sa walang hanggan. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.